Gusto mo bang kumita sa YouTube? Paano nga ba kumita sa YouTube? For today's video guys, nakita nyo naman sa aking thumbnail. So ayun na nga, kukunin ko na yung unang sahod ko kay YouTube. Hey, what's up mga kahambol? Welcome back sa panibagong video na naman at ngayong araw. Share ko naman kung paano nga ba kumita sa YouTube. So disclaimer lang guys, hindi ko ginawa itong video na ito para ipagmayabang. So ginawa ko itong video na ito para ma-inspire mga ibang small YouTuber na katulad ko na posible pala talaga ang kitaan dito sa YouTube. So nung nag-uumpisa pa lang ako mag-YouTube guys, pinapanood ko yung mga video ng mga sumweldo na kay YouTube. So yun nga, aka-inspire. Pero ngayon, eto na nga, this is it. Pera na nga. Guys, ang napili kong bangko na pagkukuhanan ko ng aking sahod kay YouTube is ang Land Bank. Bakit? Kasi sa Land Bank guys is halagang 500 pesos is pwede ka na mag-open ng bank account. So as long as meron kang primary source of income. Okay? Kasi pag sa ibang bangko kasi guys, mas mahal yung initial deposit. So umaabot siya ng 1K to 2K. So, di ko alam guys kung pare-pareho sila kasi yung iba mas mataas. Tapos, kailangan pa ng maintaining balance na 1K to 2K. So, ganun sa ibang bangko. So, kaya Land Bank yung pinili ko kasi sa halagang 1K, may initial deposit na ako. So, yun na rin yung gagamitin ko para makuha yung aking sweldo ko kay YouTube. Okay? Take note guys, dapat pag mag-open ka ng account kay Land Bank is dapat meron kang primary source of income. So ano nga ba yung primary source of income guys? So ito yung hanap buhay. So kahit anong hanap buhay guys, basta pinagkakakitaan mo sa araw-araw. At syempre guys, kung merong primary, meron din yung secondary source of income. So ito na nga guys, ito yung manggagaling kay AdSense o yung sweldo mo kay YouTube. Okay? So, paano nga ba ma-approve ng yung secondary source of income? So, ito na nga yung sweldo kay YouTube, guys. Okay? Ganito kasi yun, guys. Need mong mag-present ng declaration documents mula kay AdSense. Okay? So, pwede na yung email, guys. Yung email mo nung na-monetize ka or yung AdSense account balance mo. So, yun yung i-presenta mo sa teller or sa Land Bank. Kasi yun yung hahanapin nila guys. Okay guys, kung ang purpose ng yung bank account is para sa yung sweldo sa YouTube, dapat need mong i-declare yan sa yung bank account. Kasi nga, kung hindi mo i-declare yan guys, automatic, hindi yan i-accept ng bangko. So, need mo munang i-declare. Ang gagaling ito sa Google AdSense or International Wire Transfer. Okay guys, so na-monetize ang aking channel noong June 2020. Okay, so mahigit isang taon na guys. So that time, di pa masyadong kalakihan yung mga pumapasok na revenue sa aking video. So swerte na siguro guys kapag naka $2 ako sa isang linggo. So okay lang sa akin kasi nga at least naiipon siya. Kahit ganun guys, hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa. So upload pa rin ako ng upload. So habang tumatagal, meron at meron namang nanonood sa aking mga video. So nito ngang June 10, 2021 guys, so na-reach ko na nga yung $100 threshold ni AdSense. So yung na-reach ko dun guys is $105.43. So masaya na ako dun guys kasi nga hintayin ko na lang mag June 21 para mag-send na si AdSense sa aking bank account. So yun nga guys, kukunin ko na ngayon yung sweldo ko kay YouTube. Okay? So, andito na nga ako guys sa Land Bank of the Philippines. So, iniintay ko na lang na matapos si Kuya Ryder. Kasi nga siya yung nauna. So, yun na nga guys. Nandito na ako sa ATM machine. So, papasok ko na itong aking ATM. So, yun. Pumasok na siya. Then, check balance ko. Kung pumasok nga ba yung aking sahod kay YouTube. And then, check balance ko na nga siya guys, which is 13,789. So, magwi-withdraw ko ng 5,000. So, hindi ko na na-record guys kasi meron nang naghihintay sa aking likuran.
So yun na nga guys, no. So ito na nga yung sahod ko kay YouTube. So 1, 2, 3, 4, 5. So ginawa ko ng 5,000 yung withdraw ko guys, kasi nga nakakaya naman sa ATM kung mag-withdraw pa ako ng may butal. Okay, so 5,000. So yun nga guys, yung pumasok sa aking bank account is 4,589. Yung palitan ng $1 sa Land Bank nung nag-send si AdSense is 50.17. So that time yung total ng aking threshold is $105.43. So pag kinonvert yun sa Philippine peso guys, is magiging 5,289. So yung wire transfer charge ko is 700. So kaya yung pumasok sa aking bank account is 4,589. Okay? So okay na yun guys, kaysa wala. So napakasaya na rin. Kasi nga kahit pa paano nakasweldo na rin ako sa YouTube. So napakalaking tulong nito guys. Para lalo pang ma-inspire yung mga small YouTuber na katulad ko. Okay? So napakalaking tulong na to guys. Syempre, may kapalit na rin yung pagpupuyat mong mag-edit, pagpa-travel, pag-shoot ng mga videos. Syempre, yung mga pag-effort mo na pumunta sa iba't ibang lugar para mag-vlog. Okay, so sa mga gustong mag-vlog dyan, tuloy nyo lang guys, basta masaya ka sa ginagawa mo, basta wala kang tinatapakang ibang tao, basta masaya ka lang, enjoyin mo lang. Take note guys, wag nyong isipin na magbablog ka para lang sa pera. Kasi guys, kapag inisip mong ganun, mawawala ka sa focus, mawawalan ka ng ganang mag-vlog o mag-edit ng yung mga videos, kasi nga iniisip mo na kukunti lang kikitain mo. So wag ganun guys. So dapat ibahin nyo yung mindset mo. Dapat yung enjoyin mo lang gumawa ng videos. Yun. So dapat maging creative ka, gumawa ng mga bagay-bagay na tularan ng mga ibang mga small YouTuber na katulad ko. Okay? So ganun lamang guys. Salamat na rin kasi nandyan yung mga ibang viewers ko na talaga namang sinusuportahan pa rin yung aking mga uploads. Okay? So keep it up guys. Salamat sa inyo. So yun na nga guys, paano nga ba kumita sa YouTube? So alam naman natin guys, kapag pinasok mo ang mundo ng YouTube is marami kang struggle na pagdadaanan. So marami kang pagsubok na lalagpasan bago mo makamit yung tagumpay kapag pinasok mo ang mundo ng YouTube. Syempre guys, kapag nagsimula kang mag-YouTube is dapat mag-upload ka ng sarili mong video para makapag-apply ka sa monetization sa Google AdSense. Is dapat ma-reach mo yung kanyang requirements na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours sa loob lamang ng 12 months o isang taon. Okay, so pag na-reach mo yung requirements niya, is automatic na i-review ni YouTube ang iyong mga video kung pasado nga ba siya sa YouTube Partner Program ni Google AdSense. Pag ikaw ay na-approve, so doon na nga papasok yung ads sa iyong mga video. At syempre, hindi pa natatapos dyan guys. So need mong ma-reach yung $10 threshold para makapag-send ng Google Pin sa iyo si Google AdSense. Okay? At syempre, kailangan mong i-login ang iyong email. Yung email sa iyong YouTube channel. Okay? So, kailangan mo siyang i-login sa Google AdSense website. Okay? Para doon mo makikita ang iyong monthly revenue sa iyong channel. Take note guys, every 9 to 12 of the month, nagre-reflect ang iyong revenue sa iyong AdSense account. Okay? So, every 9 to 12 of the month. Minsan, 10. Basta 10 to 12. So yun na yung pinaka maximum para mag-reflect ang iyong revenue. Okay? At syempre every 21st of the month naman nagsisend ng payment si AdSense sa iyong bank account. Reach mo yung $100 threshold. Okay? Ngayon hanggang dito na lang muna. Huwag yung kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa panonood.